Hello mga engineers! So, meron lang po akong isi-share at ito po iyon. So, ito po is a site kung saan pwede po tayong mag-download ng mga PDF files, reference materials na gusto nating pag-aralan. So, as you could see, meron po siyang mga nasa 84,784,801 ebooks and nadadagdagan pa po siya every day, every second, diba? And you could also download it for free. So, di lang po siya for engineering students. Pwede din po siya sa mga mag-aaral ng politics and laws, business and career, and many more. So, nakita ko lang po to sa internet. So, ang gagawin lang po talaga natin is lawakan lang po natin yung pagsasearch natin and makikita natin yung hinahanap natin. So, mali natin guys, dito natin makita yung hinahanap natin. So, dito nga ba? Sana all nakikita. Anyway, so, going back to the topic. So, ano ba yung requirements natin dito? So, syempre, dapat meron tayong internet para syempre makapag-search tayo. And, halimbawa, ito, engineering mechanics. Diba? Try natin itong engineering mechanics. So, pwede lang siya natin, guys, i-preview gamit lang yung internet natin. And, syempre, pwede din natin siyang i-download, diba? So, syempre, pag na-download natin, mas madali kasi hindi na natin talaga kailangan ng internet doon as long na na-download na natin. So, halimbawa, guys, yan, na-preview na yung ating engineering statics. Yan. Or, pwede din naman nga natin siya, guys, i-download na lang. Diba? So, download. So, meron, guys, akong example ng na-download na. So, ito guys, yung structural analysis using classical and matrix method ni Jack C. McCormack. So, yan. Ito guys, yung downloaded. Na-download ko na guys na libro niya. So, yan. Okay guys. So, syempre guys, pag magda-download tayo, i-click lang guys natin yung download. And may magpa-pop up dito sa part na to na nagda-download na siya. Yan, ganyan. Okay? So, sabi ko nga, maraming e-books, guys, na pwede nating ma-search dito. So, hindi lang siya, guys, from hanggang engineering mechanics. So, meron din dito, guys, mga math, mga reference materials natin sa math natin. So, halimbawa, guys, i-search natin is differential calculus. Equation na lang. Equation. Kung mapapansin nyo guys, nag-i-start lang mag-download yung file natin. So, medyo mabagal lang na guys yung internet natin, no? Ito guys yung nakakainis talaga, no? Pag mabagal yung internet natin. So, yan. Diba? May mga Shom's easy outlines of differential equations, ganyan. And syempre guys, kung gusto natin ng mga solution manual, malay natin, andito din yung mga solution manual ng libro natin, diba? So, pwede nyo din guys i-type solution manual ng kung ano mang gusto nyong libro. Yan, diba? Halimbawa ito, problems in strength of material solution manual, diba? Yan. And, yun sa mga gustong mag-aral ng physics. So, ang reference book ko po sa physics is yung Shom's. Share ko lang din. Yan, di ba? So, marami guys talaga kayong makikita dito na libro na pwede nyong i-download. So, wala lang, sharing is caring, di ba? And, ano pa ba? So, kung mapapansin nyo, padagdag yung e-books na meron dito sa ating PdfDrive. So, the more, the merrier, ika nga. And then, meron din kayo dito guys, mapapansin na pwede kayong mag-enter ng email nyo and click subscribe para
magkaroon ka ng mga trending free books sa iyong inbox. Yun naman is kung gusto mo lang. And ano pa bang hindi ko nasasabi? So, syempre guys, ililink ko na nga lang po pala yung link nito sa aking description box para mas madali nyo siyang makita and makapag-umpisa na kayo ng mag-download ng ating mga reference materials, ng ating mga reference books. So, syempre, malunod tayo sa ating reference book. So, ano pa ba? So, syempre guys, sabi nga ng PdfDrive na to, enjoy it and don't forget to bookmark and share the love. So, share nyo na lang din guys itong video na to para makarating din sa iba, para malaman nila na may ganitong klaseng site na pwede nyong pag-downloadan. And of course guys, don't forget to subscribe to my channel and follow and like my Facebook page. So, thank you guys for watching and yun. Thank you and God bless.